Okay, punta ko yung subsman dito sa SM City, Baguio. Binuksan ito noong December 2003. Tapos wala siyang aircon. Nakalimutan lagyan. Tapos noong mga 2017 or 18 yata yun, nung nagkaroon siya ng extension. Kaya marami namang nagprotestang mga environmentalist dahil marami na naman daw na pine trees ang matatanggal. Pero syempre may kapalit naman yun na tinatanim ng SM. Nilalagyan naman nila ng kapalit kung ilang libong punong kahoy ang kanilang tinanim. Tao. Kaya mahirap mag-taxi mamaya. Ayan. Ayun, pag nakatayo ka doon sa taas, parang bahay mo lang yan. Feeling mo sa madali pa ba? Kasama ko yun.
Yan yung Session Road. Kulang yung taxi kasi masyadong matraffic. Ayun yung Cathedral. O diba? Maluwag yung SM Baguio. Maluwag na maluwag. Yun yung main gate na SM Baguio.
Dito yata yung madlang people nakatambay. Okay, dito tayo sa pinakataas ng SM. Palaruan ng bata. Bata? Alam na rin ang lupit. Sana tayo, hoy! Pahingat mo.